Okay guys, magandang hapon na naman sa ating lahat. Ayan, at ito pala, tayo nag-iikot dito sa bayan ng Bugalyon. Ito, may parang practice lang yata to na parada. St. Andrew Catholic School. So, ayan na nga guys, no? Mula lang dun sa bungad, dun sa may bungad ng munisipyo mga guys, no? Siguro papunta dito lang yan sa may simbahan. Okay guys, ayan, sinusundo pala nila dyan sa bungad yung Our Lady of Manawag. So galing Manawag papunta dito sa may Bugalyon. At ayan na guys, no, ayan, umarangkada na sila, umuusad na. Ayan, siguro mag-i-stay yan ng mga ilang araw dito sa may simbahan ng Bugalyon mga guys, no. Our Lady of Manawag. Ay sus, pinarkingan ng... At ayan na guys, no, unti-unti nang palapit dito sa atin, sa pinipistuhan natin. Ayan. Ayan, ini-escort, may escort na mga sakristan mga guys, no, tsaka drum and lyre ng St. Andrew Catholic School. So ayan. Ilang araw mag-i-stay yung Birhen Manawag dyan? Ilang araw? Guys, no, andyan na yung Birhen Manawag mga guys, no, yung Our Lady of Manawag. Ayan, no.
Magandang hapon po. Ah, Kuya Juning, mag-i-stay ba yan ng Birhen Manawag dito? Yung Our Lady of Manawag? Mga hanggang pagkatapos ng piyesta, nandyan na sa loob ng simbahan. Kasi talagang tuwing pista nandyan yan. Tuwing piyesta, nandyan palagi yan. So, bukas nandyan na yan. Yan na yan. Ngayon no. Ngayon na pala. Ayan. Pag makimisa ka bukas, Nandyan meron na. Okay. Happy piyesta pala, Kuya Juning. Ang pista to. Ayan, mag-imbita ka na. Ay, hindi na ako mamimita kasi ito maganda. So, salamat Kuya Juning ha. Ayan nga guys no. At nalinawan na natin na tayo kung mag-i-stay nga yung Birhen Manawag dito sa bayan ng Bugalyon. So, ayan. Hanggang pala yan. Ayan. Sila. Masyal. Kababayan natin yan dito sa Bugalyon. Hello po. Ayan, welcome to Bugalyon. Happy Fiesta. Thank you. Fiesta Bugalyon. Welcome to all. Sabi mo, okay guys, ayan, ibababa na nila mga guys, tapos ipasok na sa loob ng simbahan. Ayan na, at nilalabas na mga guys no. Ayan no. Ayan, pinapasok na mga guys no. So, ayan na mga guys no. Ayan. Timing natin na nakuha na natin ng pagdating ng Mama Mary. Yung Our Lady of Manawag. So, nandito tayo sa loob ng mga simbahan ng Bugalyon mga guys no. Ayun na, nasa harapan na. Hindi na tayo lalapit doon mga guys no, dito lang tayo para iwas siksikan tayo doon. Dahil nakikita nyo naman marami ng tao doon.
So ayan yung Our Lady of Manawag mga guys, no. Ito pala yung simbahan ng Bugalyon mga guys. Ngayon lang natin napasok. Timing din na pinasok natin, nandito yung Our Lady of Manawag. At ito yung gilid ng simbahan ng Bugalyon mga guys. Napakalinis at napakaaliwalas yung kulay niya. So ayan, no. Nandito tayo sa may gilid. Ayan, pakita natin. Lumabas tayo dyan sa gilid. Yan. Ito yung sinakyan ng Berhin. Yung Our Lady of Manawag. So, palabas na tayo mga guys, no? Dahil pinakita lang natin. Ayan. Our Lady of. Diba? Ayan, palabas na tayo mga guys, no. So, yan yung harap. Yan. Yan yung harap mismo. At ayan na guys, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na panonood at sa suporta na binigay nyo. At yung hindi pa pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong ngalit nating channel. Yan, maraming salamat.